Hi guys! Today, magluluto kami ng pinanyahang manok ni Aki. So, ngayon, nag-prepare ako ng bawang, sibuyas, luya, at chop ng mga manok. At meron kaming pahabol na pineapple tidbits ng Del Monte. Nag-prepare tayo ng malinis na pot. Lagay natin ang mga manok. Kapag maputi ng mga manok, ilagay na ang paminta. At lagyan ng patis. Pwede niyong lagyan ng konting pineapple. Haluin mabuti para mag-penetrate yung lasa. Lagyan ng konting mantika. Lagay ng mga sangkap ni sibuyas, bawang, at ginger. Haluin mabuti. Pwede nyo unahin itong mga panggisa. Nasa sa inyo pa rin kung anong gusto nyo unahin. At dahil kusang nagsabaw ang mga manok, dadagdagan na lang natin ito ng konting tubig. Takpan natin saglit hanggang sa lumambot. After 5 minutes, pwede na natin idagdag ang mga hiniwang patatas. Isang patatas lang ang ginamit namin dito. Spread lang natin siya. Siguraduhin lahat ng patatas. Takpan muli at palambutin ang patatas. Kapag malambot na ang patatas, pwede natin ito lagyan ng evap. Pwede pa natin paramihin yung sabaw. Nasa sa inyo na lang kung gusto nyo pang paramihin yan. Haluin natin ng mabuti. Pagtapos pahaluin ng 5 to 10 minutes, pwede na natin lagyan ng pineapple tidbits. Spread lang natin at hindi na ito patatagalin. Pagkalagay ng pineapple, pwede na natin patayin ang apoy. At ready to eat na ito. Nasaan yung takip? Di namin makita yung takip. Maghuhugas muna ang aming cook kasi marami nang hugasin.